na ang episodes 358. Pero bago natin umpisahan, balik muna tayo sa nakaraang episodes. Nagawa ngang masira ng Swangshi ang matinding depensa ng Shouku na dahilan para makapunto sila at mapababa sa walo ang lamang ng Shouku. Mapupunta nga sa panig ng Shouku ang bola at hawak na nga ito ni Miyagi. Habang idinidribble niya ang bola, nakatingin naman siya sa mga kasama niya. Masyadong dumikit ang depensa ng Swangshi si sa Samin. May ako na makapagset ng magandang play. Wika nga ni Miyagi. Anong problema bansot na kulot? Bakit di ka dyan umaatake? Natatakot ka na ba sa depensa ko? O kinakabahan ka na dahil sa higpit ng pangaharas ko sayo? wika nga ni Shiday. Kung iniisip mo na sirain ang laro ko, pues hindi mangyayari yun ungas dahil mananatili akong kalmado at sisiguraduhin ko na mapapahiya ka. Sagot nga ni Miyagi, kaya naman idinrap niya ang bola kay Mitsui. Pagkakuha nga ni Mitsui sa pasa, sabay dribble nito. Pero hindi na siya hinayaan pa ni Zuki na makapwesto na maganda. Di ko na hayaan na makapuntos pa kayo, Shoko. Wika nga ni Zuki. Ayos ah, mukhang humigipit ang depensa ng Swangshi High School. Sila naman ngayon ang nagpapahirap sa opensa ng Shoko. Pero ang tanong, magagawa nga kaya nila na mapigilan ng Shoko? Ngising sabi nga ni Coach Tauka kung ganyan ang magiging depensa ng Swangshi High School, mahihirapan nga na makapwesto na maganda ang kupuna ng Shogu. Sabat naman ni Coach Takato. Tama ang ginagawa niyong depensa. Huwag na huwag niyo sila hayaan na makabuelo o makaangat ng tira. Sigaw nga ng coach ng Suangsi. Dito Mitsui, wika ni Sakuragi. Sabay cut nito sa gitna. Di na nga nagdalawang isip pa si Mitsui at ibinigay niya kay Sakuragi ang bola. Pagkakuha nga ni Sakuragi sa pasa, sabay dribble nito at isang jump shot ang pinakawalan niya. Yun nga lang nasundan ang galaw niya ni Lingfei. Kaya naman nagawa nitong mablak si Sakuragi sa ere at lumabas nga ang bola. Akala mo makakaisa ka pa? Red hair, huli ko na ang gagawin mo. Hindi na kami papayag na maka easy points kayo. Wika nga ni Lingfei. Ganun ba Onggoy? Tingnan natin kung mangyayari ang sinabi mo na yan. Sagot nga ni Sakuragi na tiwala sa sarili. Sige Lingfei, huwag mo hayaan at ipahiya mo ulit ang number 10 na yan kung pinabagsak niya kanina, bawian mo din siya. Masyado nang yumayabang ang show na yan. Akala mo talaga, e eh malalakas sila. Sigawan nga ng mga tagahanga ng Swangshi High School. Mukhang gigil na gigil na ang mga fans ng Swangshi kay Hanamichi ah. Aminin na kasi nila na sa sarili nila na hindi talaga kaya ang kupunan ng Shouku. Wika nga ni Takamiya. Mga nangangarap yan ng gising. Mamaya, mananahimik na naman ng mga yan pag nakapuntos na ang show Sabat nga ni Oksu. Mapupunta pa rin nga sa panig ng show ang bola. At hawak na nga ito ni Miyagi. Sabay pasa niya ulit kay Mitsui. Pagkakuha nga ni Mitsui sa pasa, idinrap e niya naman ito kay Rukawa na nakapwesto na sa perimeter area. Dipensa! Dipensa! Paulit-ulit na sigaw ng mga tagahanga ng Suangshi. Biglang atake nga ni Rukawa at isang step back ang ginawa niya. Pero nasabayan siya sa ere ni Wu Xiang at nagawa nitong maabot ang bola. Kaya naman, bumagal ang pagkakarilis ni Rukawa sa bola at sumablay yun. I-box out nyo ang number 10 para di na makabuelo pa. Sigaw nga ng coach ng Suwangshi High School. Hindi nga pumasok ang tira ni Rukawa at binax out ni Zuki si Sakuragi dahil alam na niya ang gagawin ni Sakuragi kaya inunahan na niya ito ng pwesto. Ikaw na kumuha ng rebound. Suli yang. Wika ni Zuki. Tinalun nga ni Suliyang ang bola at nakuha niya ito. Fast break, Suliang! Sigaw nga ni Shiday na tumatakbo na papunta sa court nila. Ibinalibag nga ni Suliang ang bola at sakto ito kay Shiday. Sige Shiday, ipasok mo na yan. Sigawan nga muli ng mga tagahanga nila. Sinubukan habulin ni Miyagi si Shiday pero hindi na ito naabutan pa. At yun nga, isang lay-up ang ginawa niya at pumasok ang bola. Puntos para sa team ng Swangshi High School. Ayos! Ang galing! Sa wakas, napababa niyo na ang lamang ng mayayabang na Shouku. Konti pa at maaabutan niyo na yan. Alam naman namin na kayo ang mananalo dito. Tuwang-tuwa nga ng sigaw ng mga tagahanga ng Swangshi ano pulang lang buhok. Kala mo, may mo pa kami. Hindi na mangyayari ulit na makuhanan mo kami ng rebound. Basa ko na ang gagawin mo. Wika nga ni Zuki. Nakachamba ka lang. Mamaya, makikita mo. Babawi ako. At pababagsakin kita. Babawi ako sa ginawa mo kanina sa akin. Wika ni Sakuragi na seryoso ang muka. Depensa na kayo. Huwag na kayong tumanganga pa dyan. Maging alerto kayo sa gagawing opensa ng Shouku. Sigaw nga ng coach ng Shuangxi. Kaya nagmadali bumalik sa depensa ang Shuangxi High School. Nasa panig na nga ng Shoku ang bola. At ibinababa na ito ni Miyagi. Sabay atake niya. Pero nasundan siya ng depensa ni Shidry. Miyagi, isa pa! Sakin sa muli tigbagay ang bola. Wika ni Mitsui. Okay Mitsui, sagot ni Miyagi. Sabay pasa niya ng bola dito. Pagkakuha nga ni Mitsui sa pasa, sabay angat agad nito. Masyadong minamadali ni Mitsui ang tira. Baka hindi pumasok. Mahinang sabi nga ni Ayako. Hindi nga pumasok ang tira ni Mitsui. Tinalon nga ni Suliang at Lingfei ang bola sa ere. Akin yan, sigaw ni Akagi. Ano? Ang taas ng talo niya at ang lapad pa. Mukhang hindi makukuha ng player ko ang rebound. Kulat na sabi nga ng coach ng Swangshi. Nagawa ngang makuha ni Akagi ang bola sa ere at isang power dunk ang ginawa niya. Pumasok nga ang bola. Kaya puntos para sa Shoku. At bagsak nga si Suliang at Lingfei. tiningnan nga ni Akagi ang dalawa. Grabe yung number 4. Malakas din siya. Halos bitbitin niya pataas ang dalawang player ng Shuangxi. Kulat na sabi nga ng mga manonood. Nagsigawan naman ang mga tagahanga ng Shouhoku at maging ang mga kaibigan ni Sakuragi. Bumabalik na sa inyo ang sinabi mo number 11 kahit malalaki kayo, hindi nyo kaya may masisindak. Wika ni Akagi. Kainis, kuha na namin ang bola. Di ko napansin na nakabuelo na pala siya. Buwisit talaga. Talagang ginagalit nila ako. Gigil na sabi nga ni Suliang. Bagsak nga ang dalawa sa ginawang follow-up dunk ni Akagi. Patituloy ang mga manonood ay gulat na gulat. Maging ang coach ng Swangshi ay namangha sa ginawang talo ni Akagi. Magtutuloy-tuloy na kaya ito? Yan ang aabangan natin sa susunod na kabanata. Pero bago ang lahat, disclaimer lang ka-anime, ang inyong mga narinig at nakita sa kwento ay pawang fanmade at fanfiction lamang. Wala po yun sa orihinal na manga at maging sa anime. Ito ay ginawa ko para mabigyan ng kasiyahan ang mga taong nagmamahal at sumusuporta na pa rin sa Islam Dunk. I hope na lumabas na ang season 2 nito. At pag naagustuhan nyo naman ang aking ginagawa, huwag kalimutan na mag-subscribe at pakifollow na din ang aking Facebook gaming page. Maraming salamat. This is Pantoman and sign out. Bye-bye!